Bus Driver TV. Kung siniting, Pinoy Bus Driver TV. Siniting. O, mga kapusit, dito tayo sa, sa Guwa, sa barangay Kagaykay. Dito tayo, dinala tayo ni bagong kampiyon ng Guwa, si Palmis. Yan, ating mga amigo dito, mga bata. Oh. Hanging bridge. Sa March 15, dito tayo. Maghanap na tayo kasi wala, mamaya tayo babiyahe. Yan. Ano yan? Tayo lang pili guys. Ano yan? Pili. Pili yan? Oo, ano ba sila ng pili? Marami palang pili dyan. Pugsi na tayong. Alas 11, alas 12, sakto. Galing kami doon kay Migo Palmis, nagpakals. Kaya dinilan niya kami dito, binasyal na kami. Hi guys, welcome. O yan, si Berne, kasama natin si Berne. Si Villa Flores. Pugsi na tayong. For today's video guys. Sit. Ano to? Hanging bridge ng Kagaykay. Dito pa rin, wala pa tayo sa hanging bridge. Napunta pa lang. Pupunta pa lang tayo, pupunta. Malalim pala to, malalim. Malalim, yung duso nga. Oh. Pwede maligo dyan sa tubig. Sa ilalim. Ayun, yung mga exotic na bulaklak. Okay. Wala talang pagkakaiba sa mga probinsya ng ganito talaga. Pero mas mataas ito, oh. Lo. Delikado pala mahulog dito. Lalim pala to, oh. Itong rotunda ka na. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Ayan, oh, ilog, oh. Malalaking bato. Anong pangalan datang ano? Pinoy Bus Driver TV. Pinoy Bus Driver TV. Sa YouTube, tsaka sa page, Facebook. Pinoy bus. Sa Facebook. Kaya lang, naubos na yung sticker ko, eh. Hindi ko mabigyan kayo. Naubos na. Sayang nga, eh. Sa sunod na lang. Sunod na lang. Saka ulit dito. Oh, lagi mo ako biyahe dito. Si Pipain. Driver ako ng ano, Bawa. Bicol Magayon, bus. Ito sa Guwa. Dati baga nag-drive sa Filtran ko. Oh, kilala mo na ako? Oh, sa Piltran ko. Diba si Pugsit Teng, si Migo Pugsit, di ba? Kilala mo? Ah, kilala pala niya ako eh. Oh, yun. Pirmi ka dahil. Kilala pala ako ni Migo, bata oh. Palagi ka daw tinitingnan. Oo. Salamat ha. Vlog mo. Sa sunod, pagka ano, Oh. may sticker tayo. Punta kami dito ulit. Taga rito lang naman kayo, di ba? Magulang men. Taga rito na kayo, no? Oo. Oh, shout out daw sa magulang nila. Sige, shout out daw. Shout out sa amin mga magulang. Ayun. Dito na mga amigo, ang mga anak nyo. Kasama namin. Kami ngayon. Kasama namin ngayon dito sa ano, Hanging bridge. Kagaykay. Hangin. Kagaykay. Oo. Kagaykay nun. Barangay Kagaykay ng Guwa Partido. Kaya tinawag. Tupad pala to, tupad. Tukad. Ah, tukad. Tugarmat. Tukad siya. Ayan, ayan si... Oh. Palamig. Pwede pala motor dito eh. Ayan ka pala, Pugsit. Ito sinigo. Welcome to Hanging Bridge. Kagaykay, Pugsit. Andi na, marami pong naliligo pala dito, no? Dapat nagdala na tayong sabon. Welcome to Hanging Bridge, Pugsit. Oh, Alpha, Sigma pala. Sila pala napagawa niyan. Ah, kayo? Yeah, may kubo-kubo pala dito. Pwede palang mag-ano dito. Tabi. Oh, bubuilo yan dito, bubuilo. Bilo nuloy. Bubuilo yan. Gilid tayo, gilid. Bubuilo yan, hindi mo. Bubuilo, pugsi tayo. Yala, pahon yan, pahon. Oh, pahon yan dyan, oh. Hi guys.
guys. Pugsit na tayo. Yan, may kubo-kubo pala dyan, oh. Kami sa Umi. Ay ano? Pwede maligo ito, tabi. Purubig, purusog. Oh. Big. Shout out sa Alpha Sigma Pi. Doon kayo sa kasabangan. Marami doon. May kalambutan. Lalaking bato. Uy, may ano pala dito. May paliguan pala dyan, oh. May ano pala dyan, oh. May cottage pala dyan. Ito ang hanging bridge dito, may kubusita. Maganda dito sa May cottage pala dyan, may bayad dyan cottage. May bayad. Ha? Oo, hala, nagtutuya na hala. Nakakatakot, hindi nga videoan. Nakakatakot to. Malinaw ang tubig, bisit lang, oh. Nakakatakot eh. Hala. Nakakalula. Jer. Nakakalula. dadaan. Hala. Magagabot na. Darakula na barangay. Sige. Kaya mo gusto. Nagtuya lang ang preso. Wala na. Mabubulok na yung kahoy. Nakakatakot man. Nakakalula man, pagsiting. Haha. Nakakalula, pagsiting. Akala ko makausap kita ka tungkol din. Sana? Sus, kung bumagsak ito. Putak na yan. Ayaw ko na tumawid, oy. Ayaw ko na tumagos. Ha? Punta tayo doon? Dapat dinala natin ang sabon eh. May sabon doon. May tumitinda doon. Di ka, wala kaming short. Pag uwi namin, basa. Sa amin. Brief. Wala kami. Palit na brief. Mag-brief kayo. Sayang, oh, sus. Sayang. Nagdadayad sana tayo dito. May level pala dyan, oh. Level, no? Pag bumaha dito, ano to ito? Apaw. Apaw dito pag bumaha. Apaw to. Opo. Kaya pala may level, oh. Yun, oh. Level sa tubig, oh. Kulay brown ng tubig dito. Pag bumabaha. Oo. Malaki There ito. you go. He. Sarap sana maligo pag sinting. Albat mo ka raw. Sayang. Takot man ito. Baka lumusot tayo pag sinting. Oh. Bulok na kasi yung ibang kahoy. Oh. Gumagalaw eh. Malapit na ito bibigay. Parang ayaw ko na tumawid dito ulit. Doon na tatawid, oh. Doon, mamaya. Parang natakot ako eh. Maligo sa amin to. Ha? Masarap sana maligo, kaya lang wala tayong short dala. Wala tayong sabon, ano ba yan? Pagbalik sana natin doon, nakapaligo na sana tayo, no? Sayang. Dive sana tayo. Som-som sana tayo, ihaw-ihaw, oh. Sunod, pagbalik. Ihaw-ihaw tayo dyan. Kailangan may cottage pa, no? Diyan lang din, oh. Mas kailangan pa, malayo pa tayo. Oo. Diyan, oh, cottage, oh. Pugsi the thing! Ay. Ah! Eh, sinamahan ako ng mga, aliado sa mga bata, oh.
Tour guide. Oh, tour guide natin yan. Dito. Bigyan natin itong ano. Ingat tayo baka may ahas. Oo. Dito. Alam ko kung taga Summer Lake ka. Ah? Taga Summer Lake eh. Oh, bye-bye. Bakit taga ano Ay. marami pa na nakatira dito? Marami pa na nakatira dyan? Oh. Bus driver. Kaya mo gusto, tinatawag na tukad, dito tukad kasi aahon ka. Kaya sa Bisaya din ang tawag nito pag pumunta ka ng bundok. Tukad sa bundok. Oh, yan ang aming ganun dumano. Tukad sa bundok. Hi guys. Ha. Ha. Ah, buti na rin. Katawad mga amigo. Oh, magkati-ati lang kanino ha. Wala akong ibang maibigay sa inyo. Pumasto lang kayo. Ngayon lang tayo kita, no? Walang sticker eh. Ate nga dapat. Hindi po. Oh, Tigbirin. tagbitsin ko. Kasi upat ka mo. Tagbitsin ko ka mo. Oh, di na kita. Salamat po. Mag... Oh, samahan nyo kami magsayaw. Sayaw kapat. Ano, Jay? Dali. Sayaw. Sige. Sayaw, sayaw. Sayaw. Sayaw, sayaw. Sige. Hi guys. Hi guys. Bye bye. Sayaw na. Sayaw na. Sayaw, ano na, ano na. Maganda. Agad na agad kami. Oo. Pagod. Hey. Kaya magtinda ka ba? Taka. Dagan ka mo. Dagan. Dito tayo, sa gitna. Panoorin nyo lang ha. Oh, yung ating mga amigo itong mga gwapo. Ano to? Kapatid kayo? Magbarkada. Magpipinsan? Magbarkada? Yan. Yan itong mga amigo dito. Mga bata pa sila. Huwag sila rin. Lagi pala sila nanood dito, si Bigo. Ano, Lucho? Sino ang pangalan mo? Lucho. Lucho. Gudoy. So, G. Baila. Lotso, G. Baila. Jibayla, ikaw. Ken Palakay. Si Kim, Ken. ikaw. Daniel F. Gonzaga. Ah, Daniel S. Gonzaga. Uy, maraming Gonzaga sa baybay ah. Ikaw. Gudoy. Iyan, ano, Ridjan. Ah, Giancarlo Pigodon. Pigodon? Gudoy. Ah, Pigodoy. Ridjan. Ako si Bubit Orasyon. Si Pinoy Bus Driver TV. Sa YouTube tsaka sa page. Pogsi Tatang. Pogsi Tatang. Dati siyang Pogsi nag-vlog sa Tatang. TikTok. Oh, kailan niya ako, dating pinsan ko. Kasi lagi siya nanonood pala. Oh, taga bye-bye City. Naligaw to sa Bicol, Pogsi Tatang. Oh, babay na po, doon naman tayo sa kabila, no? Kaya natin sa kabila. Kawin naman tayo sa hanging bridge, Pogsi Tatang, oh. Tumakurang isa, oh. Hala. Umuyog na. Umuyog na, Pogsi Tatang. Yan, nakakatakot. Akala mo malapit lang kami kumisit. Malayo na yung lakarin, no? Pogsi Tatang. Kasama natin ang ating mga amigo dito sa pagtawid, ha? Sa hanging bridge. Sa hanging bridge, tawid tayo. Welcome to my vlog. Hawak lang tayo, hawak kasi nga gumagalaw eh. Nagduyan-duyan eh. Dumuduyan-duyan, Pogsi Tatang. Dumuduyan-duyan siya. Yay. Parang nakakalula ka pag tumingin ka. Pero mababa lang siya, hindi masyadong mataas. Nakakaalula kasi gumagalaw. Pag ano, kapag Gumagalaw-galaw, Pogsi Tatang. toad ka na, pag toad ka na, pag sanay ka na dito. Oo, pagsanay na no. Pagsanay na, wala na no. Wala na. Kahit magdala ka pa ng ibang gamit. Oo.
Wala. Tulo din ang pawis ko magbisit eh. Tulo ang pawis ko sa pagsayo-sayo. Noon kasi meron Exercise. ditong entrance. May mga college po. May mga Tukad. entrance. Sa tukad. Maganda dito noong Kasi tutukod ka sa bundok. 20. Ganun din sa amin, tukad ang pangalan. Uy, nasaan yung dalawa? Uy, sana kayo mga amigo. Uy, andun sa kubo. O, kaya pagsiting. Dito na tayo sa kubo. Ito, may kubo dito, may kubo. May kubo dito para pwede mag-standby. Pwede mag-inom-inom dito sa kubo. Ang alak. Dito. Pwede mag-inom dito sa kubo kay pag nag-swimming. Pwede nito magtulog-tulog oh. Kaya lang nasira na. Kaya lang nasira na oh. Pugsi tateng. Oh. Pugsi tateng. Oh, alam nila. Pugsi tateng na daw, pugsi tateng oh. Titing. O, maligo ka? O, maligo kay. Paano yan? Mabasa kami pagsakay. Si Migo Berne, siya man sunod sa'yo. Magsusunod, magdala na ako ng short. Saka, Nandito kami sa... sa kalabahan, magdala na ako. Dito ako maglalaba. Dito kami sa ano mo, sa... Shout out pala kay Buboy, Bus Buboy. Amyel. Saka kay Choy. Dito kami sa kubo mo pa ni Amyel. Mga kapatid. Mga kalapatids. Yan ang ating mga amigo. Oh. Nahuli na yung apat oh. May humabol na apat na liligo. Mga barkada natin yan dito. Yan na. Yan ang hanggang bridge. Bugibugis ito. Taas. Maraming ano dito, isda. Hindi kayo namimingwit. Tabi. Purubeg. Hindi kayo namimingwit dito ng isda. Pagbaha. Marami yatang ano dito, suso eh. Marami yatang suso dito. Ang sarap, sana maligo. Yan lang, wala akong dalang, maraming lumo to. May isda, mga isda oh. Pugsi teteng. Titing. Pugsi teteng. Hindi uso sa inyo ano? Yung, ano yun, lambat. Lambat, yung panguli ng isda. Ayan, yung ito. Pugsi teteng. Ang mga amigo natin mga bata. Huwag sa titing. Pugsi teteng. Maray na mo to. Digdi sa Bicol, sa Goa, partido. Alas 12:30 na, pugsi teteng. Sunod ha, ligo tayo ha. Tapos, ihaw tayo dyan, ihaw. Sunod ha. Ihaw tayo ng buwan. Baboy ba? Kaya kayo ng baboy. Follow niyo ha. Pinoy Bus Driver. David ha. Yan lang nila ako. Tignan ko pa daw ako eh. Bugsi na rin. Saan mo sana maligo? Yan lang, wala akong short eh. Hindi mo lang kalahin na ganito palang ganda eh. Hindi ako makapunta dito. Sarap ang buwan babad na dito. Haha! Haha! Zip! Haha! Sabay tulog-tulog na kubo raw. Zip! Yung labit ka. Yeah, kahit anong sayo lang. Sayo. Bayan ka ni mama mo, kindari tagin.
Dito, sa tabi ko. Doon, sa una. Oh, dito, harap. Dali na barayadan. Eh, sa sunod, bibigyan ko naman kayo. Basta kasama kayo dito. Yan, dali. Padat? Bob sa tateng! Bob sa tateng! Huwag si Teneng. Lamas pawis, Biko Puset, lamas pawis. Ang saya-saya. Dito sa kubo. Huwag si Teneng. Lamas pawis ko ba? Ating mga amigo. Yan na ating barkada dito. Pwede Boboy, nandito kami sa Hanging Bridge. Pwede Jose, nandito kami. Pusikiting. Yan. Ayong Pinoy. Yan ang Bus ba- Driver TV. Nandito kami sa Hanging Bridge, Kagaykay. Kagaykay, Guwa. Guwa. Binibinyagan ko na sa ngayon. Sa sunod, baligo kami dito pag binyag ulit. Baligo kami sa ilog dyan, oh. Ang pangalan niya na si Bagong Kampiyon ng Guwa. Di ba? Di ba? Tiwin niya, di ba? Pagsiteng, yan si Birne, oh. Pagsiteng. Kilala niyo na yan, si Bagong Kampiyon ng Guwa. Pagsiteng ng Bicol Magayon 211R. Yan ang kapartner ko. Yan ang kapartner ko, may kabisit. Si Bagong Kampiyon ng Guwa. Pugsit na tayo, okay sa right, pugsit. Set out daw, set out. Sa sunod na lang yung sticker, ubos na. Sige. Ito, papahaw ito, pugsit. Paket ito, paket. Exercise talaga to. Palusong. Lakad, paahon, lakad. Exercise talaga ito, mga pugsit. Exercise, pugsit, exercise. Exercise tayo. Tayo, lalakad oh. Haha. Pugsit na tayong. Kasi right, pugsit. Lakad-lakad ba, lakad-lakad. Yan natin mga amigo. Kapagod pa siya. Yan natin mga amigo, nandito na sa taas oh. Pugsit na lang. Sarap mag-exercise itong pugsit, mag-exercise oh. Walang pangangalay ito sa accelerator sa clutch spring no. Walang pangangalay. Kasi nakangangalay din yung mga accelerator sa preno sa clutch. Lalo pang matraffic. Pugsit na lang. Lalakas naman natin yung mga tuhod nito. Tuhod nito, Miko. Miko, ako doon, papunta doon taas. Baka. Yan, o. Hindi ka maglakaw. Tara. Maglakaw ba? Sabi tayo, tatlo. Nakita na ang tanong. Para makita kayo. Pugsit na tayo. Ito, pala. Yan. Pugsit na tayo. Ang isang amigo natin, nagbibidyo. Kapagod no? Exercise. Get up mga amigo. Salamat ha. Salamat sa inyong lahat. Sa sunod araw. Ano ngayon? Linggo? Lunes, Martes. Ng umaga. May klase po kami. Salamat ko, salamat. May school kami bukas. Ay, may school bukas? May school pala kayo, no? Sa ano kayo? Diyan. Pang umaga, pang hapon? Buong maghapon? All day. Ay, huli pala. Pag nagkataon lang na kuan, linggo, sabado, ganyan, no? Sama kayo. Pag wala kayo, kami lang muna.
Pagkita tayo, bye-bye. Yan ang ating taga-video. Hindi siya nakasali pag-akyat. Okay na, pagkita tayo. Ito ang aming service na pangmalakasan. Si bagong kampiyon ng gawa. Pogset. Ulitin mo nga. Yun. Kulang pa. Sige, sabay. Sisigaw. Bini, ulitin mo pa. Sabay. Iyon o, pugsiting. Go, bye ha. Ano yung pinapasalamat nyo? Salamat po sa binigay niyo. Pera. Pagsiting. Merienda. Sige, bye ha. Sasakay na kami dito sa aming service.